Salamat sa pagmamahal na sa amin ay ibinigay. Salamat sa ating Ama pagkat kayo ang nilagay sa iglesia upang kami ay pangunahan at hikayatin na sa ating Diyos ay magpakatapat. Wala pong sawa, palaging iniisip nyo kami. Kung minsan ay hindi na natutulog sa gabi, alam po namin yun. Kahit hindi nyo po sabihin, ginagawa lahat alang-alang po sa amin. Sa bawat payo nyo na nanggagaling sa Ama, ang mga aral tagbubilin upang inyong maihanda ang iglesia na totoong maningning na dating hamak. Ngunit ngayon ay matagumpay na dahil sa awa ng ating Diyos na makapangyarihan. Dumarami pa mga kapilyang nangaglalakihan. Patunay lang na pinagpala ng lubos. Mga kaanib sa iglesia ay nalalapit sa Diyos. Maraming salamat po sa pagmamahal nyo sa amin di nagsasawa. Kami patuloy pa na pagpapayan at piniibig nyo. Ipinapanalangin, salamat po sa aming nagpapamahalang Sa pangunguna ninyo at pagtuturo po sa amin na siyang makabubuti po sa kaligtasan namin ay maraming tagpong mayroong panganib sa daan. Dinadalaw pa rin pagkat inyong kinakasabikan na tunguhin ang kapatid dun sa iba yung dagat. Ligtas yung sinasapit, marami pong salamat sapagkat sa kabila ng kabi-kabilang banta, maging ang pagod gutom ay hindi ninyo iniinda. Wala pong oras na sinasayang bawat pagtupad. Kami ay pangunahan, yun lamang ang tanging nyong hangad. Ito'y patunay na labis-labis ang pagmamahal. Gusto ninyong kami ay maligtas at makatagal sa bawat araw na lumilipas po ng mabilis. Mananatili kami sa kawan, di na aalis. Ipaglalaban pananampalatayang natamo. Pagdating ni Kristo, haharap kaming kasama nyo. salamat po sa pagmamahal nyo sa amin di nagsasawa. Kami patuloy pa na pagpapayan at piniibig nyo. Ipinapanalangin, salamat po sa aming nagpapamahalang Suliranin ay bumangon at sa amin ay umabot na itinuturing naming isang matinding pagsubok. Pinatunayan po sa amin ng pag-ibig nyo, kaya pangako po'y di kami aalis sa tabi nyo. Ka Eduardo, marami pong salamat sa inyo pagkat sa gitna ng lahat kami po ang pinili nyo at sinisinop nyo upang kami ay mapangunahan. Kami ay susunod at hindi lalaban. Magpapasakop po at puspusan na susunod upang sa ating amay lubusan ng makalugod. Sa panawagan nyo kami ay lagi po natutugon. Gusto naming maligtas sa araw ng paghuhukom. At nung sinabi nyong ang buhay nyo'y ilalaan sa amin, mamamatay na muna bago kami pinsalain. Hindi kami papayag na mangyari po iyon. Kami sa panig nyo, kayo ay aming ipagtatanggol sa panalangin. Kayo ay lagi naming isinasama. Mahal po namin kayo, aming tagapamahala. Sa amay di magsasawang ipanalangin kayo. Pangako namin kami lagi nang makikipagkaisa. salamat.